Maligayang pagdating, kayo po ay nanonood ng panibagong episode ng ating Maggantsilyo tutorial. Para po sa video na ito ay magagantsilyo tayo ng baby booties. Paalala lang po, para masundan ang instructions sa video na ito, dapat ay familiar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede niyo po munang panoorin ang aking video na paano maggantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba. Or pwede niyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Phyllis Kimit, kayo nanonood sa Camilo Crochet. Gamit ang mercerized cotton crochet thread, mag-chain ng 24. Gumawa ng double crochet sa ikatlong chain mula sa hook. Gumawa ng tigi-isang double crochet sa susunod na 20 chains. Gumawa ng 6 na double crochet sa huling chain. Gumawa ng tigi-isang double crochet sa back loops ng susunod na 20 chains. Gumawa ng 6 na double crochet sa huling chain. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng 2. Gumawa ng tigi-isang double crochet sa susunod na 24 na double crochet. Gumawa ng 3 double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng tigi-isang double crochet sa susunod na 26 na double crochet. Gumawa ng 3 double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng 2. Gumawa ng double crochet sa bawat double crochet sa buong row 3.
idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng 2. Gumawa ng tig-isang double crochet sa susunod na 24 na double crochet. Kumawit ng sinulid at ipasok ang hook sa susunod na double crochet. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng unang 2 loops. Kumawit ng sinulid at ipasok ang hook sa susunod na double crochet. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng unang 2 loops. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng natitirang 3 loops. Tayo ay nakagawa ng double crochet cluster. Gumawa ng double crochet cluster sa magkasunod na double crochet. Gumawa ng tig-isang double crochet sa susunod na 29 na double crochet. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng 2. Gumawa ng tig-isang double crochet sa susunod na 21 na double crochet. Gumawa ng 4 na double crochet cluster. Gumawa ng tig-isang double crochet sa susunod na 26 na double crochet. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng 2. Gumawa ng tig-isang double crochet sa susunod na 19 na double crochet. Gumawa ng 4 na double crochet cluster. Gumawa ng tig-isang double crochet sa susunod na 24 na double crochet. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng 2. Gumawa ng tig-isang double crochet sa susunod na 17 na double crochet. Gumawa ng 4 na double crochet cluster.
double crochet sa susunod na 22 na double crochet. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng dalawa, gumawa ng tig-iisang double crochet sa susunod na 15 na double crochet. Gumawa ng 4 na double crochet cluster. Gumawa ng tig-iisang double crochet sa susunod na 20 na double crochet. Sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng dalawa, gumawa ng tig-iisang double crochet sa susunod na 13 na double crochet. Gumawa ng 4 na double crochet cluster. Gumawa ng tig-iisang double crochet sa susunod na 18 na double crochet. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng 11. Gumawa ng single crochet sa susunod na chain mula sa hook. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa susunod na 8 chain. Ipasok ang hook sa susunod na chain. Tumawid ng sinulid at hilahin palabas. Tampasan ang susunod na double crochet at ipasok ang hook sa kasunod na double crochet. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng 3 loops. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng tig-iisang single crochet sa back loops ng susunod na 9 na single crochet. Gumawa ng single crochet sa huling single crochet. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet.
Gumawa ng tig-isang single crochet sa back loops ng susunod na 8 single crochet. Ulitin ang instructions hanggang malagyan ng edging ang buong project. Pagdugtungin ang edging sa pamamagitan ng mga single crochet. Ilok, gupitin at higpitan. Itago ang ekstrang sinulit. Lagyan ng ribbon. Ang ribbon ay 1/8 inch ang kapal at 18 inches ang haba. Ayan, meron na tayong baby booties. Gumawa ng kapares.